Nakalubog sa putik sa isang sakahan at wala ng buhay nang matagpuan ng isang hindi pa nakikilalang babae sa bayan ng Baaw, Camarines Sur. Amo may islim man na awak niya. Islim talaga mamay. Ayon sa impormasyon mula sa Baaw Police, nadiskubre ng isang magsasaka ang biktima na nakalubog sa putik pasado alas 8 ng umaga ng July 22 sa Nia Road, Zone 6, Barangay Santa Teresita, Baaw, Camarines Sur. Agad na pinabot sa mga otoridad ang insidente at kinordon ng SOCO ang crime scene para mapangalagaan ang mga posibleng ebidensya sa insidente. Inaalam pa ng Baaw Police ang sanhi ng pagkamatay ng biktima at tinitingnan ang lahat ng mga anggulo upang malaman kung may foul play sa insidente.